Noong huling mga taon ng ika-19 na siglo, bago nagbago ang pangalang bayan, bago pa sumiklab ang buong apoy ng himagsikan, ang hilagang bahagi ng Panay ay naliligid ng malalawak na palayan at itim na bangin ng gubat sa Panitan, Capiz, na noon ay sakop pa ng malawak na pueblo ng Capiz. May ilog na tila ahas kung humahalik sa mga pampang. Ang ilog Panay, kulay kape kapag tag-ulan at malinaw langit kapag mayo ang araw. Sa gilid nito ang baryo ng Tibyawan, hindi gaanong kilala sa mapa, pero kilala sa kwento. Dahil ang bawat alingas-ngas ng kawayan, bawat kaluskos ng tuyong dahon ng niyog sa hating gabi, ay may kablang pangalang hindi binabanggit ng malakas aswang. Nakatira rito si Asyong, albularyong kulubot ang kamay, may singsing na bakal sa hinlalaki, at may kalderong maliit na laging kumukulo sa tabi ng ilaw ng gasera. Sa bubungan ng kanyang kubo, may nakasampay na buntot pagi, mga supot na may asin at luya, at palawit na mutiya ng saging. Sa abuhan laging may amoy ng damong Maria Sambong at bawang. Ang mga tao'y bumabaling sa kanya kapag may lagnat na hindi tinatablan ng bangko, kapag may pangitain, kapag may ulilang bata na lagi raw inaawitan ng tik-tik sa bubong tuwing gabi. Sabi nila, nakakita na si Asyong ng tatlong mukha ng dilim. Wakwak na kumakalabit sa kaluluwa, manananggal na humihiwalay ang katawan, at sigbin na parang aso ngunit mali ang balikat. Sabi nila, hindi natatakot si Asyong. Hindi dahil wala na siyang kinatatakutan, kundi dahil alam niya ang pangalan ng takot, at kapag alam mo ang pangalan, kaya mo itong ipagtabuyan sa orasyon. Ito ang kwento ng huling laban ni Asyong. Ang gabing napunit ang mga ulap sa ibabaw ng panitan at isinulat ng kidlat ang salitang huling orasyon. Hating gabi nang pumalahaw ang aso ni Mang Felino. Sa ikatlong pahol tumigil ang hangin sa palayan. Sa ikaapat, may pumagaspas sa ibabaw ng mga bubong, parang malaking paniki na dumudulas sa pagitan ng kawad at anahaw. Sa ikalimang pahol, nagbangon si Aling Sabel. Hinihipo ang tiyan. 8 buwan na ang dinadala, unang sanggol matapos ang 2 pagkalaglag na hindi maipaliwanag ng komadrona. Felino, pulong ni Sabel, parang may nakadapa sa bubong. Pinalikan ni Mang Felino ang sabi-sabi nila kay Cardo, kapag tiktik ang maririnig mo, huwag kang magtiwala dahil hindi malapit iyan. Kapag mahina, ibig sabihin malapit na malapit. At ngayon ang tanging tunog ay ang mapurol na tik na parang pumapaling sa tenga. Kay Tatay Asyong tayo, desidido niyang sabi. Lumakad silang mag-asawa sa makitid na daan patungo sa kubo ng albularyo. Sa gilid ang anino ng kawayan ay parang hanay ng payat na sundalo. Sa itaas nakatanghod ang buwan. Sa tuwing matitigil ang kanilang mga paa, ang tiktik ay lilipat sa kanan. Sa kaliwa sa harap nililigaw sila, subalit kilala ni Mang Felino ang daan. 3 poste ng bakawan, 1 puno ng balete na may nakabuhol na puting. Tela pag-aari ni Asyong at ang amoy ng langis na pinakuluan sa baon ng niyog. Nadatnan nila si Asyong nagising, nakaupong parang punong kahoy. Hindi pa ako natutulog, wika niya. May amoy kayong dala. Ano pong amoy, tay? Tanong ni Sabel nanginginig. Amoy ng pagnanasa ng gutom na tiyan. Tugon ni Asyong. Hindi sa tao. Pinasok ni Asyong ang silid na may altar. Larawan ng mahal na birhen, rosaryo santos na kahoy na kahawig ni San Benito, at mga buting may papel sa loob, mga orasyon. Kumuha siya ng maliit na batyan ng langis, nilagyan ng bawang luya, at kapirasong buntot pagi. Inihulog ang 3 butil na asin sa kabumulong. Deus adjutorium meum intengi, Domine ad adiuvandum me festina, sa pupong liwanag, sa pupong dilim, sa ngalan ng Ama, ni Anak, at ng Espiritu Santo, taboy ng lahi ng kaululan, at ng hayop na gutom sa bahay na ito. Dinampian niya ng langis ang pusod ni Sabel, ang batok at ang pagitan ng kilay. Pinahiran din ang pinto, bintana at poste kay Mang Felino. Pinasutan niya ng anting na yari sa pulang sinulid,
May nakapalawit na mutya ng santol. Babalik muna kayo sa bahay, sabi ni Asyong. Maghihilata kayo sa gitna ng banig. Tiyakan ang liwanag ng gasera. Kapag may kumaluskos, huwag lumapit sa bintana. Huwag maniwala kung maririnig ninyong ako ito o iyak ng sanggol. Huwag magbukas kahit ano pa ang boses. Paano po kayo, Tay? May tatawagin ako. Lumabas si Asyong at tiningnan ang hilaga, banda Pontevedra, kung saan may banayad na ulap na parang usok mula sa tinupok na dayami. May amoy ng pugad, bulong niya. Hindi nag-iisa. Saka siya pumasok sa silong ng kubo, kinuha ang kahon na may ukit ng madyaas, mga tadyang ng bundok, ng antik na parang naglalakbay sa kanyang alaala at inilabas ang kanyang kris na may pahabang hiwa sa gitna, pinakintab ng panahon. Sa loob ng 3 araw bago ang gabing iyon, may 3 baka ang natagpo ang walang dugo sa bating, isang sitio sa dulo ng palayan. Sa Dayaw may binatang mangingisda na biglang nagkasakit na mayat at parang nilunod sa sariling anino. Sa Panay River, may bangkero na nagsabing may naglalakihang paniki na sinasabayan ang kanyang bangka tuwing dapit hapon, pero kapag nagtatambol ang alon sa bato, naglalaho na parang singaw. Alam ni Asyong na hindi ito hiwa-hiwalay na insidente. Bumuo siya ng mapa sa isipan, kung saan natuyo ang baka, kung saan nawala ng hibla ang binata, kung saan naglaho ang mga paniki. At sa gitna ng 3 tuldok, nandoon ang Tibyawan, ang baryo ni Nasabel. Hindi gutom lang ito, aniya sa sarili. Ito'y pamamanman. Pagbalik ni Nasabel sa bahay, sinunod nila ang bilin. Ngunit hindi tatagal ang tahimik. Sa 4 lamukos ng ilaw ng gasera, may narinig silang tik-tik. Mahina, tila mula sa ibaba ng lupa. Napaluha si Isabel. Felino, alalala lang yan, sabi ni Felino. Ngunit kumakalam ang panga niya sa takot. May kaluskos sa itaas. Kasunod ang isang tunog na parang pinaghihiwalay na karne. Bumigat ang bubong, gumapang ang anino. Sa may bintana may lumitaw na dila, mahaba. Maninipis ang hasang, parang sundang na basang-basa sa laway. Napapikit si Isabel, mahigpit ang hawak sa tiyan. Si Felino, bagamat nangingisay ang tuhod, ipinatong ang katana ng kanyang yumaong ama, naman ang pamana, mula sa isang sekyo sa pantalan, noong una sa may pinto. Pero hindi ito inilabas. Bawal lumabas. Tumila ang ingay. Pagdilat nila may boses na lumapit mula sa labas. Felino, Isabel, pagbuksan ninyo ako. Si Asyong ito. Ngunit bago pa mahulog ang kamay sa trangka, tumunog sa malayo ang isang suyod na hila ng kabayo. Dumating si Asyong, dala ang kris. At sa isang iglap, itinuro niya ang bubong at sumigaw. Huwag! Sa liwanag ng sanghiyang, sa tapang ng asin, sa dilang nakalusong sa lana, layas, bumakat ang paa sa pawid. Malaking paa, baliktad ang sakong, kumalagas ang alikabok, at ang anino ay kumalas, tumalon sa kawayanan, at biglang wala. Hindi pa sila gutom, sabi ni Asyong, hindi ibinababa ang kris. Nagmamasid pa lang. Kinabukasan, dumaan si Asyong sa pamilihan ng panitan. Mesa ng sariwang isda mula sa ilog, tumpok ng niyog, bigkis ng tanglad, nganga sigarilyo, asin na buo. Ang mga magsasaka ay nagbubulungan tungkol sa gabing tik-tik. Ang mga bata na may abala, sa paghahabulan sa tabi ng tindang suman, nakita niya si Aling Nara, ang matandang nagtitinda ng damo para sa ubot sipon. Tatay Asyong, wika nito, dumaan kagabi ang binatang bagong lipat. Nagbili ng luya pero hindi marunong tumawa. Hindi marunong tumawa, parang sinusukat ang tunog. Para bang gusto niyang gayahin, pinisil ni Asyong ang baba. May dumarating na lahing hindi taga rito. Gumagaya ng kilos, ng tinig ng hinga, pero hindi makuha ang laman ng tawa. May balon sa dulo ng palayan, malapit sa puno ng duldol, na noon pa ay sinasabing daan ng mga anino. Doon nagtungo si Asyong sa takip silim, tanga ng lampara at bote ng lana. Ikinuyom niya ang bibig ng balon. Malamig, parang may hinga na humahalik pabalik. Ibinaba niya ang isang tali na may kawit na bakal. Sa ikatlong pagsalok, may kumapit, hindi bato, hindi kahoy. Hinila niya pataas. Isang bungkos ng mga buto, maninipis at mahahaba, parang tadyang ng maliliit na hayop.
May nakapulupot na buhok na mahaba at maitim. At sa dulo, may palaran ng balat na parang pakpak. Manananggal, bulong ni Asyong. Nagpapalakas sa balon. Tinilan ng hangin ang lampara. Nagtilamsik ang liwanag. Mula sa pinakailalim ng balon may mahinang tawa. Tunog pinagkudkod na palayok. Sa gilid ng kanyang paningin, dumaan ang alulong ng aso 3 beses mula sa baryo. Hindi ka mag-iisa sa gabing ito, wika ni Asyong sa balon, at hindi rin ako. Tinapon niya ang langis sa bungkos ng buto. Sinindihan umalingasaw ang amoy ng sunog na buhok. Mula sa malayo sumagot ang 3 tik na sunod-sunod. Hindi na panunukso. Ito na ang galit. Sa kubo ni Asyong may pamusong mesa. Doon inihahanda ang lana, doon binabasa ang dahon ng tawa sa tubig at binubuo ang hugis ng sakit o sumpa. Doon niya tinawag si Lakay Cardo, si Aling Nara at si Goryo. Magsasakang tahimik, matapang at alam niya ang mga landas sa tabo ng gubad. Hindi isa ang kalaban natin, sabi ni Asyong. May pugad sila. Ang nasa bubong kagabi ay taga-subok lang. Ang naninirahan sa balon, ilang gabi na niyang inaalam ang bahay ni Nasabel. May anong gagawin, Tay? Tanong ni Goryo. Babantayan natin ang baryo, ngunit hindi natin hahabulin sa gubat. Sa takip silim sila ang naghahari. Sa oras ng laut, kapag ang dagat at ilog ay pantay ulan ang amoy, doon tayo kikilos. Ang oras ng laot ay hating gabi, hindi 11. Sa pagitan ng dasal ng orasyon at ng unang huni ng tariktik. Sa oras na yan, humihina ang ugong nila. Paano natin malalaman ang sentro nila, Tay? Usisa ni Aling Nara, hinintay ko na, namoy ko na, sa tabing ng lumang kamalig ng palay, malapit sa puno ng balete na may puso ang ugat. Ang lumang kamalig ay iniwan matapos ang isang bagyo lumipas na taon. Sa tabi nito, ang punong balete ay kumakapit sa lupa na parang 10 kamay na sabik. Ang hangin dito ay laging malamig kahit tag-araw. Ang mga ibon ay bihirang tumuntong sa sanga. Sumapit ang 11. Kinuha ni Asyong ang 3 bote, lana na may bawang, asin at paminta. Dugo ng tandang na inialay sa umaga at tubig dagat na dinala pa mula sa pampang ng Baybay Capiz. Ibinaon ni Goryo ang 3 pako sa paligid ng kamalig. Naghubog ng tatsulok. Si Aling Nara nakaluhod inuusal ang dasal na minana niya kay Lola Sosima. Sanghiyang tuhog sa dilim, liwanag na hindi natatalo. Kung kami manghihinan, ikaw ang tutustos. Kung kami mabulag, ikaw ang mata, sapagkat ang oras ay sayo at ang ngalan ay lalagda sa lupa. Biglang tumahip ang lupa. Hindi lindol kundi paghinga. Sumisingaw mula sa pagitan ng ugat ang malamig na simoy na may amoy ng luyang bulok. Mula sa anino, may umusling 2 mata, kumikislap na parang mata ng pusa pero mas malalim, mas matalino. Lumabas ang binatang bagong lipat mula sa likod ng kamalig. Maputi ang balat, tuwid ang buhok, manipis ang ngiti. Magandang gabi, Anya. Nakikigamit ng daan. Sumulyap si Asyong sa paa nito. May aninong naiwan ng bahagya at kung titingnan ng maigi, ang kanyang sakong ay bahagyang nasa unahan kaysa sa karaniwan. Hindi mo kailangan ng daan, sabi ni Asyong. Kung may pakay ka, sabihin mo. Bakit hindi mo itinuloy ang pagwasak sa balon? Tanong ng binata, ngiting hindi. Kinulang ka ba ng apoy? Ang apoy ay lagi kong kasama, tugon ni Asyong. Ikaw ang kulang sa pangalan, sino ka? Hindi mahalaga ang pangalan ko. Ang mahalaga ang tiyan ng aking ina ay gutom at ang dinadala ng babae sa bahay na iyong pinahiran, ang bata ay matamis. Marami kang dapat matutunan sa mga matanda, wika ni Asyong. May mga bata na hindi mo kailanman maaangkin. Ngumisi ang binata, tumunog ang pakpak. Hindi niya ikinilos ang braso o balikat. Ang tunog ay nanggaling sa puno. At mula sa pagitan ng mga ugat, may lumabas na aninong manananggal. Babaeng payat, mahaba ang buhok, at sa baywang ay maputol ang katawan. Kumalawit ang dila na mahaba at magaspang, kumikislap sa laway. Di ka nag-iisa, bulong ni Goryo. Hindi tayo natatakot sa dami, sagot ni Asyong. Natuto na tayong magsaing kahit walang kahoy. Initsa ni Asyong ang tubig dagat sa lupa. Umusok ang paligid, ang balete ay pulang nagahit at umusok ang ugat nito na tila nasunog.
Napaatras ang manananggal, sumigaw ng tunog na parang metal na kiniskis sa bato. Si Goryo ay sumugod, dala ang itak at tinaga ang dila. Naputol ang dulo, nagtilansik ang itim na dugo. "Aling Nara!" sigaw ni Asyong. Binasag ni Aling Nara ang bote ng dugo ng tandang at ipinahid sa 3 pako sa tatsulok. Kumurap ang hangin at sa loob ng tatsulok, umilaw ang mga hibla ng damo na parang sinulatan ng apoy. Dumapo ang manananggal sa gilid ng tatsulok at nagningas ang dulo ng kanyang mga daliri. Umurong siya galit. Ang binatang bagong lipat ay lumakad papalapit, halos dumudula sa lupa nang hindi gumagalaw ang paa. "May hangganan ang tatsulok mo, matandaan niya. At ang gabi ay hindi mo maangkin." "Hindi ko inaangkin ang gabi," sagot ni Asyong. "Pero inaangkin ko ang oras." Dinukot ni Asyong ang maliit na bote ng lana at inihagod sa kris sa kaumusal. Susi 1, apoy ng init, puwersa ng asin. Susi 2, dagat at lupa, saliw ng hangin. Susi 3, pirma ng ninuno, lakad ng anino. Sa anggalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Sara, sa huling salita, bumigat ang paligid. Parang kinuskos ang tainga ng lupa. Ang binata ay napatingin sa kanan, parang may naramdamang biglang sikip. Sa baba ng kanyang panga, may umusling hasang maliliit nanginginig. "Hindi ka tao," wika ni Goryo. "Hindi rin hayop," dagdag ni Aling Nara. "Mas masahol." Ngumiti ang binata. "Ako ay si Gugo, anak ng ina sa ilalim. Ang punong balete ang aming mukha, ang lupa ang aming tiyan." "Kung gayon," wika ni Asyong, "sa lupa rin kita tatatakan." Sa biglaang ihip, ang binata ay hindi na binata. Ang kanyang panga ay humaba. Ang likod ay umumbok, ang mga daliri humaba at nabaluktot na parang kuko ng buwaya. Ngunit hindi siya buwaya. Ang kanyang katawan ay pumayat at tumangkad at sa kanyang likod, parang balat ng ahas na nilagyan ng pakpak. Nang tumawa siya, may sumabay na wakwak sa itaas, 3, 4, 5 mga aninong umiikot sa sobre ng buwan. Sa itaas, sigaw ni Goryo. Sa ibaba ang ugat, tugon ni Asyong at sinugod si Gugo. Nagpalagitik ang kris at nagpingas ang kuko ni Gugo. Umagos ang itim na dugo, hindi nalaglag sa lupa. Ininom ito ng ugat ng balete. Tila may pag-ibig ang puno sa dugong iyon. Puno ang kanilang kamalig. Anas ni Aling Nara. "Kailangan nating ihiwalay ang puno sa tiyan. Putulin ang ugat puso." Utos ni Asyong. "Goryo!" Tumakbo si Goryo sa gilid. Hinanap ang pinakamatandang ugat. Makapal, malamig, at may pintig na parang pulso ng sanggol. Ibinaba niya ang itak, ngunit bago niya tagain, sumalpok ang manananggal at ang kanyang dila ay sumukbit sa braso ni Goryo. Napasigaw ito, bumitaw sa itak at bumagsak. Tatakbo sana si Aling Nara, ngunit tinapik siya ni Asyong. "Ako na." Itinaas ni Asyong ang kris, isiningasing ang orasyon sa ulo ng itlog ng buwan, sa liwanag na hindi nagkakamali, sa talim na hindi napuputol. Humiwalay. Nagliyab ang dulo ng kris, tumama sa dila ng manananggal at sa iglap na putol iyon. Umatras ang nilalang na humahagok. Humuni ang mga wakwak, galit gutom. "Matanda," bulong ni Gugo, "hindi mo kami matatapos sa isang gabi. Ang bata ay darating at hihina ang iyong braso." "Ang bata ay hindi para sa iyo," sagot ni Asyong. "At ang braso ko ay sanay sa pagpapaanak at paglalaki, mas sanay sa buhay kaysa sa patay. Kung gayon, subukan mo." Hinablot ni Gugo si Asyong at sa unang pagkakataon, naramdaman ni Asyong ang bigat ng mga taon. Ngunit kahit nanginginig ang kalamnan, kilala ng kanyang mga kamay ang ritmong hahanap ng pulso sa gitna ng bagyo. Ipinirmi niya ang kris sa kilikili ni Gugo, kung saan mahina ang kalasag ng balat. Sumirit ang itim na dugo. Umalingasaw ang amoy ng kuyom, parang kape na binilad sa sikat ng araw at tinapakan ng basang paa. "Aling Nara!" sigaw ni Asyong. "Hang asin!" Isinaboy ni Aling Nara ang asin sa paligid. Kung saan bumagsak ang butil, umusok ang lupa. Si Gugo ay umatungal at ang mga wakwak sa itaas ay lumipad pababa, sinasalagang dilim. Goryo, utos ni Asyong, ang ugat sa pinakahuling lakas. Dinampot ni Goryo ang itak at tinaga ang ugat puso 3 beses. Sa ikatlo, pumutok ang malagkit na katas mula sa puno, hindi dagta kundi dugo. Umungol ang balete at ang buong kamalig ay kumislot.
nayanig ang lupa. Iyon yung mga wakwak ay nagkagulo. At sa gitna ng kaguluhan, narinig ni Asyong ang tik, hindi mula sa itaas, kundi mula sa kanyang dibdib. Matanda! Sigaw ni Gugo, nakangising duguan. Ang iyong oras, nalaglag ang lampara, tumama sa pinaghalong dugo at lana, at sumiklab ang paligid. Sa ilaw ng apoy, nagtagpo ang mga mata ni Asyong at ni Gugo. Ang isa matanda, pagod ngunit matibay. Ang isa bata, gutom at walang hanggan ang gabi. Kung ganito, wika ni Asyong, dito na tayo magtapos. Itinaas niya ang kris at sa tinig na mahina ngunit buo, binigkas ang huling orasyon. Ang orasyong hindi niya kailanman ipinagamit sa iba dahil ang kabayaran nito ay malinaw. Huwag na akong tulungan ng oras. Ako ang magiging oras. Huwag na akong tulungan ng lupa. Ako ang magiging lupa. Sa ngalan ng mga ninunong natutulog sa ilalim ng balete, sa ngalan ng mga sanggol na hindi na dapat umiyak sa gabi, isara ninyo ang tiyan ng dilim. Sa bawat salita, ang hangin ay bumibigat at ang apoy ay nagtitikatik. Sa huling pantig, ibinaon ni Asyong ang kris sa ugat puso. Umalingaw-ngaw ang sigaw ni Gugo, hindi tao, hindi hayop, at ang manananggal ay nagkikislot na bubulagan sa liwanag. Ang tatsulok na pako ay kumurap at ang paligid ay parang sumubsob. Tay, sigaw ni Goryo, ang kamay mo. Nangingitim ang kamay ni Asyong mula daliri hanggang siko. Alam niya ang kabayaran, ang kanyang lakad, ang hininga, at oras ay tinatanggalan ng bintana, ibinabalik sa lupa. Ngunit hindi siya nagurong. Tapusin na natin, wika niya. At sinindihan ang huling langis, isang patak, lamang na itinatago niya sa loob ng singsing. Nang bumagsak ang patak sa sugat ng ugat, sumabog ang liwanag. Ang balete ay umatungal at kumulong ang anino mula sa kanyang katawan, parang isda na tinanggalan ng kaliskis. Ang mga wakwak ay nagtakbuhan na darang sa apoy, ang manananggal ay sumubsob, at nagkapira-piraso ang pakpak na tunaw na parang wax. Si Gugo ay nagpakatao muli. Hindi bilang binata, kundi bilang bata, maliit, payat, at umiiyak ng ibig. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil wala na ang kanyang ina sa ilalim ng balete. Wala kang tahanan, bulong ni Asyong. Bahagyang nakangiti, bahagyang nalulungkot, pero hindi sa amin ang gabi. Nang tumila ang apoy, ang balete ay naging isang pilak na abo. Ang kamalig ay bumagsak, para bang ang buong bigat nito ay inaantok na, umaga na. At ang unang sinag ay dahan-dahang gumapang sa palayan. Ang mga ibon na buong gabing tahimik ay muling nag-ingay. Si Goryo gasgas ang braso, lumapit kay Asyong. Sa kanya nanginghilid ang mata. Ang kamay ninyo! Nakangiti si Asyong, bagamat ang kanyang mga mata ay may pagod na humahalik sa malayo. Kasama sa kasunduan, sabi niya, may kinuha ang gabi para may maibalik sa umaga. Hindi ba kayo... Hindi pa ngayon, sagot niya. May isa pang gabi. Kinahapunan tinamaan ng pananakit si Sabel. Nang dumating si Asyong, dinalhan niya ng dahon ng sambong at tubig na may luya. Saka inihanda ang lutong lugaw at sabaw ng manok. Hindi niya ipinakita ang nangingitim na kamay. Binalot niya ito ng puting tela. Sa ikatlong kirot sumabay ang pagulan. Sa ikaapat humuni ang tariktik sa kawayanan, hindi tiktik, awit ng ibon. Sa ikalima, sumilang si Sabel ng isang batang lalaki. Malusog, mapulang masupling ang pisngi, at nang huminga ito, parang sumilip sa bintana ang araw. Ligtas, sabi ni Asyong, at ang salitang iyon ay parang dasal na sumara ang langit. Ipinahid niya ang isang patak ng lana sa noo ng sanggol. Tandaan mo, bulong niya sa bata, ang pangalan mo'y Panyong, para sa panalangin na hindi napuputol. Kinagabihan, naglakad si Asyong mag-isa sa gilid ng ilog Panay. Tahimik ang tubig, kumikislap sa mga bituin. Sa di kalayuan may liwanag ng gasera mula sa baryo. Tawa ng mag-asawa, iyak ng sanggol, lagitik ng pinggan. Idinikit niya ang nangingitim na kamay sa malamig na hangin at naramdaman niya ang papalapit na pagod. Hindi pangkaraniwan, kundi pagod na parang inaantay sa pinto ng bahay ng isang matagal ng kaibigan. May isa pang gabi, naalala niya ang kanyang sinabi, at darating iyon. Mula sa likod niya may yabag, Tatay Asyong, wika ng tinig si Gugo,
Ngayon ay anyong batang payat, nakasuot ng barong sira. Wala na ang aking ina, ano ang gagawin ko? Huminto si Asyong, hindi lumingon. Kung kaya mong maging tao ka. Kung pipiliin mo ang gabi, papatayin kita sa ikalawang pagsikat ng buwan. Hindi ko alam kung paano maging tao. Makinig sa tawa, sagot ni Asyong. Huwag mong gayahin. Intindihin mo, tahimik si Gugo. Pagkaraan ng mahabang katahimikan, tumawa sa malayo ang isang babae at sinundan ito ng tawa ng lalaki at iyak ng sanggol at huni ng kuliglig, magulong musika na walang maestro ngunit buo. Nang umalingaw-ngaw iyon sa ilog, wala na si Gugo sa likod ni Asyong. Sa mga sumunod na araw, kumalat sa Capiz ang balita. May nasunog na balete sa panitan, may lumang kamalig na naglahong parang hinigop ng lupa. May albularyong matanda na sumalba sa isang sanggol laban sa mga aswang. May mga mula pa sa Panay at Pontevedra na dumayo para magpasalamat. May mga dumating para humingi ng anting. May mga dumating para lang makakita ng buntot pagi. Ngunit si Asyong ay bihirang lumabas. Naging payapa ang kanyang mukha, ngunit ang kanyang lakad ay mabagal. At tuwing 11:00 ng gabi, gumigising siya at tumingin sa silid ng kanyang mga bote. Ang altar ng orasyon na parang may hinihintay na huling pamilyar na katok. Nang mag-full moon muli, sinabihan ni Asyong si Goryo, huwag ninyo akong sundan sa gabi. Kinausap niya si Aling Nara, kapag narinig mong tumahol ang aso ng 3 beses, isara mo ang pinto. Huwag kang magbukas kahit sino pa ang tatak sa pinto. Bakit, Tay? May bayad ang orasyon at ako ang nagkasulat ng pangalan. Sa 11 ng gabing iyon, nagbukas ang pinto ng hangin ng Tibyawan. Hindi malakas ang simoy, banayad, ngunit may daladalang amoy ng basang lupa at lumang balat. Sa gilid ng palayan sumulpot ang mga anino, hindi wakwak, hindi manananggal. Mga aninong naglalakad sa mismong talim ng liwanag at dilim. Sa gitna nila may babaeng payat, matay singkit na parang karayom, ang tinatawag ng matatanda na ina sa ilalim. Hindi siya halimaw na lumilipad, siya ang tiyan ng lupa. Matanda, wika niya, boses na parang pumutok na palayok. Kinuha mo ang anak ko, sinunog mo ang aming bahay. Hindi bahay ang puno, tugon ni Asyong, kundi bitag. Ang bitag ay para sa mahina, sabi ng ina. Ang gutom ay para sa lahat. Totoo yan, sagot ni Asyong. Pero ang buhay ay para sa buhay. Ngumisi ang ina. Sino ang nagtakda niyan, ikaw? Ang umaga. Tumindig si Asyong sa gitna ng pilapil. Hindi niya dinala ang kris. Dala niya lamang ang bote ng lana at rosaryo. Sa likod niya tahimik ang baryo. Sa malayo ang ilog Panay ay parang gintong pisi sa sikat ng buwan. Kung gusto mong kunin ang akin, sabi niya, huwag mo nang idaan sa sanggol. Ako na. Tahimik ang ina sa ilalim. Alam mo ang bayad? Alam ko. Kung gayon, wika ng ina. At binuka niya ang bibig. Hindi maliit, kundi malalim parang bunganga ng balon. Ibigay mo ang oras mo. Inilagay ni Asyong ang rosaryo sa kanyang bulsa. Binuksan niya ang bote ng lana at itinigis ang isang patak sa noo. Hinaplos niya ang dibdib, kung saan kumakatok ang tik, mahina ngunit tapat. Kung kukunin mo ang oras ko, sabi niya, ipagkakaloob ko sa baryo. Hahatiin ko, tugon ng ina. Hindi mo kayang hatiin ang liwanag. Sa sandaling iyon, narinig ni Asyong ang tawa maliit ngunit buo mula sa bahay ni Nasabel, si Panyong. Sa tawa ng bata, may tunog na hindi maarok ng anino. Nagangat ng tingin si Asyong at huminga. Simulan mo, sabi niya. Lumapit ang ina sa ilalim at sa dulo ng kanyang dila may tulis na parang karayom. Dinampi iyon sa dibdib ni Asyong at tumigil ang tik. Saglit, sapat para maramdaman ni Asyong ang kawalan, ang katahimikan na walang laman. Sapat para maramdaman niya ang bigat ng lahat ng gabing binantayan niya. Ngunit bago pa bawiin ng ina ang kanyang dila, binuka ni Asyong ang bote ng lana at ibinuhos sa bibig ng ina. Sa unang patak, napaigtad siya. Sa ikalawa, nanginig ang kanyang panga. Sa ikatlo, ang kanyang bibig, ang balon, ay nagsarang parang nahulog ang bato. Lana, wika ni Asyong, na hinaluan ng asin, tubig, dagat at pangalan. Anong pangalan? Ihingal ng ina, nangingisay. Asyong, sagot niya.
At ang aking oras. Bumukas ang langit, hindi sa ulan kundi sa liwanag. Ang buong palayan ay kumislap na parang pilak. At ang mga anino ay nagkulubot, hindi dahil nasunog kundi dahil napawi. Ang ina sa ilalim ay umatungal, at sa kanyang sigaw, umuga ang ilog Panay. Ngunit hindi siya makalapit. Ang pangalan ni Asyong, ang oras na ibinigay niya, ay naging pader na hindi mabutas. Hindi mo maaring angkinin ng bayan, sabi ni Asyong. Humuhuni ang boses, dahil ang oras ko mula gabing ito ay kanila. At tulad ng buhangin sa kamay, nagsimulang maghiwa-hiwalay ang anyo ng ina. Naging alikabok na itim, saka isinayaw ng hangin patungo sa ilog, kung saan ito nalusaw. Ang mga aninong kasama niya ay sumunod, parang usok na pinasok ng araw. Umaga, ang baryo ng Tibyawan ay nagising sa amoy ng tinapang isda sa lagitik ng kawayan at sa iyak na may kasamang halakhak ni Panyong. Si Isabel, hawak ang sanggol, ay huminto sa tapat ng kubo ni Asyong. Si Mang Felino, may dalang inihaw na saging ay kumatok. Walang sumagot. Nakita nila si Asyong sa tabing kaya. Nakaupo, nakangiti, hawak ang rosaryo, parang natutulog. Ang kanyang kanang kamay, ang dating nangingitim ay maputi na parang bata. Sa tabi niya, may bote ng lana na walang laman at sa lupa, may bilog na guhit, hindi pako. Hindi kutsilyo, paa ng tao paikot parang sayaw. Tayo si bulong ni Isabel lumuluhang nakangiti. Maraming salamat. Dumating ang buong baryo. Si Goryo ay yumuko. Hinalikan ang noo ng albularyo. Si Aling Nara ay nagdasal ng ama namin. At sa pinakalikod, may batang payat na nakasilip. Gugo nakasuot ng malinis na kamisa. Hawak ang isang maliit na suyod. Naglakad siya palapit, nagangat ng tingin at sa unang pagkakataon tumawa. Hindi gayang tawa, hindi hinulaan tawang may panginginig, may mali-maling timpla pero tao. Sa pamilihan kumalat ang sabi-sabi, sa panitan may albularyong ibinigay ang oras para sa baryo. Sa kapis, kapag may batang tumatawa sa gabi, sinasabing si Asyong ang tumutugtog ng hangin sa pagitan ng kawayan. Sa ilog Panay, kapag may alon na kumakaway, sinasabing dumaan ang ina sa ilalim na hindi na makabalik sa pampang at sa bawat hating gabi na tahimik ang tik-tik at malakas ang kuliglig, ang mga inay nakakatulog at ang mga batay humihinga ng malaya dahil may isang pangalan na nakaukit sa lupa, hindi bilang takot kundi bilang panalangin.